Okay, hi, good day. So, welcome back sa aking tutorial. So, last tutorial or sa last video ay nagawa natin yung lips or ginawa natin yung lips. So, for those na hindi nakapanood ng last video about lips, check out yung last video natin dyan sa description, or maybe check yung channel, hanapin nyo na lang doon kung nasan yung last videos natin. And ganun na rin sa mga previous videos. Okay, so for our next tutorial, gagawin natin yung lips. Ayan. Lips yung ngipin, yung gilagil. Ayan, lahat yan. Buti na lang walang dila. Hindi pa nakakagawa ng tutorial ng dila. Anyway, joke only. Ayan. So, okay, so nagawa na natin yung lips. Although, iba lang yung kulay. Using na lang natin yan for sa retouch natin. Reserve na natin yan. Okay, so in this tutorial, gawin natin itong ngipin na to. Make sure na yung ngipin ay nasa ibaba ng lips. Oo nga naman, nasa ibaba kasi. So, dapat dito tayo magsimula. Okay? So, tignan nyo to. To do that, patayin mo, i-hide muna natin yung reference. Ganito kasi yan. Isipin nyo, hindi kayo nagsimula sa hindi nyo dito sinimulan, dito nyo sa taas sinimulan. So yan, mangyari tatakpan. Okay, kaya naman sinasabi ko, burin na natin yan. Zone, hintik na. Hinawa na ako dun Control Z, buti na naman ando. So kaya naman dito tayo sisimula sa baba. Tingnan nyo naman kung bakit, ano yung reason. Diba? Yan. Wala tayong problema kahit lumampas tayo dyan. Okay, so first tip for the day. Okay. Sa tingin ko okay na. Tapos na. So, tapos na. Biro lang. So, ito, ang mangyayari dito, ito yung magiging yan yung loob. Yung dark na yun. Ito siya. Okay? Yung next layer natin, itong GUMS. Okay, yung GUMS. Yung next layer natin is yung ngipin. Okay? So, ito yung sa loob. So, gagawin natin ulit base. Control G. Tooth or teeth? Teeth na lang. Teeth, kasi marami. Oo, tama. Anyway, let's go back. So, ang gagawin natin, trace na lang natin yan. Pero, dito tayo magkakaiba. Kasi nga, kukunin natin yung GUMS. And then, yung GUMS natin, yun yung magiging base ng ngipin natin. So, i-trace na rin natin yung ngipin para mamaya, hindi na tayo mahirapan. Yan, zoom. Hindi na ako masamang mag-zoom. Yan. Isa rin to sa pinaka naiinis akong part paggawa ba ng ngipin, ng lips, ng gilagil. Kakagigil din minsan. Okay. Yung mga part din na ganito na hindi mo na ma-identify kung nasan na yung trace mo. Gilagil lang tayo gilagil at ngipin. Retrace natin yan. Yan. Siyempre, combine na natin yung nasa ibaba. So, sobra. Tayo. Yan. So, hindi ko na makita. Siguro ganun na lang. Okay. Okay. Joke-on pala dito. Yan. Okay. Nangyari.
kunin natin yung kulay na gilagil. Tama ba ako? Hindi kasi ako Tagalog eh. Ilocano ako nga ipiman. Ilocano kasi ako. Iloco kami. Saan kami nakatira? Siyempre, alam nyo na. Sa Biskaya. Hindi sa Ilocos. Anyway. Pansin nyo yun? Parang sobra. Pero, maayos natin yung mamaya. Okay. After that, kita nyo na. Nagawa natin. Ayan. So, susunod ay bago siguro natin gawin yung ngipin o gawin na natin yung ngipin. Teka, check ko muna. Gagawin na natin yung ngipin. And then, pwede. Sige, gawin na natin yung ngipin. Yung gums. Ginagawa natin to para madaling i-identify yung mga parts or yung layers natin. Salamat pala sa mga nagko-comment, Ko-comment na ano yung mga kailangan i-adjust sa video, yung mga ayaw nyo sa video, kung may pangit ba sa video, or kung may pagkakamali ako. Yon, sabihin nyo lang para next tutorials natin may adjust ko, no? Para naman mag-enjoy ko naman kayo sa pag-aaral. Okay, bakit ito nangyari dito? Siguro gano'n. So, mangyari, basta natin yan. Tignan natin kung gagana to. Palitan natin ang kulay ng medyo gray. Iwasan nyo palang gumamit ng pure white at pure black. Mag-white kayo yan, medyo gray lang, grayish. Okay? And then kung magdadark din kayo, yung medyo dark, wag yung sagad. Ngayon, clipping mask natin, tingnan natin. Oh! Hindi siya gumana dito, banda pati. Kala ko gana siya. Anyway, sorry guys, hindi siya gumana doon parte. So, burahin natin ito. At ganun. Yan. Kung may mga alam pala kang hindi ko alam, pwede nyo ilagay sa comment. Para na matuto ako sa inyo. Comment lang kayo, and then huwag nyo kakalimutang mag-like. Wala naman pong mawawala sa inyo, mag-like kayo. And then for those na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang kayo. Oh. Yun. Diba, nagawa na natin yung ngipin. Siyempre yung sa ibaba din. Kakalimutan to. May ngipin sa taas, may ngipin din sa baba. Although mahirap nang i-identify itong parte na to. Pero subukan natin yan ayusin mamaya. Okay. So, okay. Ayos. So, nagawa na natin yung inner, yung gums, and then itong ngipin. So, ang gawin natin, mag-add na lang tayo ng details. Okay? So, siguro unahin natin yung details nitong gums. Medyo mahirap siya kasi ito nga, daming kulay. Sorry, may mga dark areas doon. Pero let's try our best. Ano ba to? Ngipin. Ngipin. Gums. Okay. So, make sure yung mga susunod na kulay natin nasa taas lang ng gums. Huwag sa taas ng ngipin. Kasi pag sa taas ng ngipin, sigurado mas matatakpan tong ngipin natin. So, dito tayo sa ibaba.
sa taas ng GUMS. So, ang gagawin natin, una, maglagay tayo ng shadows. Okay? Ano natin gagawin yun? Siguro to. See? So, medyo dark. Pero dapat nasa pink pa rin, tapos nandito pa rin sa kulay ng... Combine na rin natin dito banda. Oh, saan natin ka-close? Ayan. Andun, sobra. Sorry. Yan, tapos natin konti. Yan. So, ang gagawin natin parang sa eyes lang, sa shadings din tayo. Combine natin till banda. Okay. Sa mga pagipagitan ng ngipin. Yan. Yon. Yon. Okay. Yan. Sorry. After nun, sige pa, dagdag pa tayong shadows. Ganun din, pero this time, mas maliliit na kasi dito na lang sa may mga dulo-dulo. Kunin nyo yung shape ng ngipin pa rin. Same color pa rin. Tapos medyo, or maybe let's make it darker. Yeah. Okay. Yan. Then let's not forget itong may banda dito. Combine lang, combine. Same color, same layer. Yan. Brush, konti, brush. Yan. I think ayusin natin yung, pero sige. After nun, siguro ulit gawa pa tayo ulit ng mas darker. Ano nangyari? Oh! Kung ano na napipindot ko sa keyboard lang. Ayan. Ngayon, dagdagan na natin siya ng shadow dito. Itong shadow na to, this one will separate. I mean, ito yung para magiging shadow niya. Oh, shadow nga. And then, tingnan na lang natin. Yan. So, magiging meron siya yung black. Yan. So, okay. Ngayon, dadagdag pa tayo ng shadow pa ulit. Yan. But this time, mas darker siya. Yan. Bakit hanggang dun lang? I-adjust ko lang ito banda, ha? Tingnan ko lang yung base. Nasaan na ba yun? Ito. Siguro ayusin ko na lang. Ha? Ganun na siya. Oh.
Yun nga, mas darker. Then, ganun din gawin natin dito. Yan. Manib na naman yung kamay ko. Yung mga mamawang PC dyan, diba? Hindi po masamang magdagdagan at damihan ng inyong layers. Medyo kakatotoo konti. Using ko lang, naglagay tayo sa ibaba niya ng kaunting shadow. Yan, pero ang kulay niya ito, and then bawasan natin siya ng 75 para maging shadow effect 50. May icon pala dito. Saan ngipin natin? Ang ngipin. Ganyan ka pala. Yun o. So I think bigyan pa natin ng shadows yung mga ngipin, ano, para mas maganda. Saan na yung shadows? Yan. Lagay tayo dito. Combine lang. Sundan lang natin kaunti. Tingnan natin kung effective. Experiment lang to eh. Kung ano na naman tinuturo ko, pambihira. Ngayon, gagawin natin, brush. Then gawa tayo ng layer dito sa ilalim. Okay. Siguro ganon. Yan. Okay. Yan. That's better. Okay, so medyo maaba na to. So I hope may natutunan kayo in this video. So thank you for watching. Yung ngipin natin, gagawin natin yan for the next video. So it's me saying na thank you for watching, and thank you for supporting, and keep on learning. So maraming salamat. See you on the next video.